Ayan po. Pero, you can see na hindi pa lahat yung napunasan ko. Actually, yung salamin lang muna. Na, i-spray ko siya ulit later ng glass repellent. So, basang-basa po yung aking bag. Pero, buti na lang, this is waterproof. Supposedly, laptop bag kasi talaga yan. Ako na gumamit. Yan. Pupunasan natin yung mga yan. Andun sa ko. Well, good thing dahil din sa Hingecover na yan. Yan, inawa natin ang konti. Let's see. Yan, dahil sa Hingecover na yan, protected yung part na to kung saan folding part yun ng bike. And less worried ako kanina kasi tumambay pa ako sa puno bago ko umuwi ng bahay dahil medyo malakas talaga yung ulan kanina. So, all wet. Ayun guys, ito yung bone conduction again na favorite kong ginagamit. As in every bike ko. Kasi nga, biglang may tumatawag. So, may times na nag-aalala ako kasi yung naging missed call. So, Kailangan lagi ko siyang suot. And at the same time, hindi lang detachable actually itong helmet na to eh. May ibang helmet na detachable. So, ang disadvantage ng part na to, halos hindi ko malinisan yung upper part. Diskarte na lang. Kaya, ang hassle part din, nagmo-moist siya. Tapos, hindi naman masyado natatanggal yung moist kahit punasan ko. May part na malabo pa rin. Siguro sprayan ko rin ito nung ginagamit na glass cleaner. Tayong personal touch ng ating bisikleta, yung pag-aalaga. Lalo na tong si Piero, kapag pumupunta kami sa lugar na first time ko lang, tapos nahatid niya ako sa destinasyon at naihatid niya ako ng maayos na bahay. Parang akong tanga, pero parang tao kasi nakakausap ko siya, tapos nagpapasalamat ako dahil inalagaan niya ako sa biyahe. Hindi siya nagpahirap. May gusto talaga akong e-bike, L2. Pinapangarap ko rin yung same bike, pero kapag nakakarating kami ni Piero Marie sa ibang lugar, yung tipong out of the blue na isipan ko lang pumunta sa isang lugar, yun, pag-uwi namin, sobrang thankful ako sa kanya. Tapos kinakausap ko siya na huwag siya magtampo. Kahit sabihin ko na gusto ko yung certain na item. Kasi diba may ibang items na parang nagtatampo. Kuno. Kumbaga, biglang nagkakaroon ng depende along the way. Si Piero Marie. Nasabihan ko lang na pangarap lang yun, pero sobrang napatunayan niya sa akin yung worth niya. Kaya, hindi ko siya ibibenta. Magsasama pa kami matagal. And, yun. Dadagdagan ko lang siya, hindi ko siya ibibenta.